Top 10 nursing schools. Yan ang ating pag-uusapan dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Say, ang inyong Dad ng Bayan. Dad ng Bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi. Ang tanong ng mga karamihan ay ano ang mga top 10 na nursing schools na pwede naming pag-applyan o pasukan para na sa ganon mas magandang aming tsansa at pagkakataon na makapagtrabaho ng maayos hindi lamang sa Pilipinas pati na sa overseas sa ibang bansa. Para na sa ganon mas gumandang aming kinikita at matulungan ang aming mga pamilya. Simulan po natin sa number 10. Top 10 in the list is Emilio Aguinaldo College sa Maypaco, Manila. Ang board exam passing rate niyan is around 81.82%. Mataas po ang mga passing rate ng kanilang mga estudyante sa board exam. At ang tuition fee diyan kadalasan is from 56,000 to 80,000 per year. At ang mga kumpanyang tumatanggap ng kanilang mga graduates ay GCCS and Associates Corporation, XL Services, at Task Staffing Solution. At kadalasan ng mga starting pay nila is from 24,000 pataas hanggang 35 to 40,000. Yan yung mga kumpanyang tumatanggap ng kanilang mga graduates at mga board passer nila. And then number 9 sa listahan is Arellano University sa May Sampaloc, Maynila. Ang board exam passing rate naman nila is 81.94%. Ang tuition fee nila ay humigit kumulang 25,000 to 30,000 per semester at ang mga tumatanggap na mga kumpanya o ospital sa kanila mga graduate ay Makati Medical Center ng starting pay from 20,000 pataas at LSERV Corporation na around 23,000 to 50,000 at Medical City Clinic na nagsisimula rin sa 20,000 up to 27,000 pesos kada buwan. Now, ang pangwalo sa ating listahan ay Our Lady of Fatima University sa Antipolo City. Ang kanilang board exam passing rate ay nasa 84.13%. Ang tuition fee naman doon is around 40,000 to 48,000 per year at ang mga kumpanya at mga hospital na tumatanggap ng kanilang graduates at mga board passer nila ay Manila Medical Center na nagsisimula ang starting pay nila from 28,000 to 40,000, Philippine Heart Center from 22,000 to 27,000 at Asian Hospital and Medical Center from 16,000 at pataas. Depende sa iyong grado at depende sa iyong kaalaman at karanasan. Pang-pito sa ating listahan is Mindanao State University sa May Marawi City. Ang board exam passing rate nila is 84.31%. Ang kanilang tuition fee ay mababa lamang, 3,000 to 6,000 per year. At ang mga graduates nila ay tinatanggap ng Philippine General Hospital na may starting pay na around 20,000 pataas. Manila Doctors Hospital may starting pay na 15,000 to 32,000 at Capital Medical Center from 13,000 to 21,000. Pang-anim sa ating listahan is University of Perpetual Health sa May Las Piñas. At ang board exam passing rate nila is around 86.79%. At ang tuition fee naman nila is from 64,000 to 66,000 per year. At ang mga hospital na tumatanggap sa kanila, mga graduates at board passer is Metropolitan Medical Center na may 19,000 pataas na sahod, Our Lady of Hospitals, Lourdes Hospital from 16,000 to 21,000, at Eyesight Vision Center from 18,000 to 21,000. Panglima sa ating listahan is Western Leyte College sa May Ormoc City. Ang board exam passing rate nila is 87.72% at ang kanilang tuition fees around 12,000 per semester. Ang mga hospital naman na tumatanggap ng kanilang graduates ay San Juan de Dios Hospital from 15,000 to 32,000, San Lazaro Hospital from 22,000 to 32,000 at Rizal Medical Center from 30,000 pataas. Now, tingnan natin ang pang-apat sa listahan natin, Liceo de Cagayan University. Ang board exam passing rate naman nila is 89.47%. Ang tuition fee nila is around 20,000 to 25,000 per semester at ang mga kumpanya at mga hospital na tumatanggap sa kanila ay Red Cross from 30,000 pataas, HR Network Inc. 18,000 pataas at Cognizant Technology Solution from 24,000 to 50,000. Number 3 sa listahan natin is University of Pangasinan. Ang kanilang board exam passing rate is 92.54%. Ang tuition fee nila is mababa lamang, 9,000 mahigit kumulang per year.
At ang mga kumpanyang tumatanggap sa kanila is Pasig City General Hospital, Shinagawa Lasik and Aesthetics Corporation from 18,000 to 30,000 at Healthway Medical Clinic from 20,000 to 22,000. At number 2 sa listahan natin is Far Eastern University diyan sa May Manila. Ang board exam passing rate nila is 98.28%. Napakataas po. Ang kanilang tuition fees from 45,000 to 50,000 per semester. At ang mga hospital at kumpanyang tumatanggap sa kanila ay Asian Eye Institute na may starting pay from 18,000 to 20,000, outsourced quality assured services from 25,000 to 30,000. At ngayon, dumako tayo sa number 1 o numero 1, University of Santo Tomas sa Maynila. Board exam passing rate nila is around 100%. Napakataas po, almost perfect score. Ngayon, ang kanilang tuition fee naman is 100,000 to 120,000 per year. At ano yung mga hospital o mga opisina na tumatanggap sa kanilang mga graduates? St. Luke's Medical Center from 16 to 20,000 to 21,000, Department of Health from 30,000 to 34,000, and University of Santo Tomas Hospital mismo from 20,000 to 32,000. So yan po ang mga top 10 nating nursing schools na maaari niyong pasukan para na sa ganon mas tumaas ang inyong tsansa at oportunidad na makapaghanap na maayos at mas magandang trabaho bilang isang nurse. At of course, pag pinag-usapan natin ang nurses, napakarami pong bansa na nangangailangan ng mga nurses sa iba't ibang dako ng ating mundo. Sa Saudi Arabia, laging nangangailangan ng mga nurses yan. Ang starting pay 41,000 up to 78,000. Sa Qatar, 52,000 to 156,000. Sa Singapore, 54,000 to 90,000. Sa Germany, 60,000 to 165,000. United Kingdom, from 114,000 to 150,000 pesos. United Arab Emirates, from 57,000 to 100,000 pesos. Kada buwan po yan. At of course, ang ibang bansa sa ibang dako ng ating mundo like New Zealand from 139,000 pataas, Canada from 64,000 to 130,000, Australia 172,000 up to 345,000. And of course, ang Estados Unidos from 187,000 to 300,000. Yan po ang mga bansang naghahanap palagi ng mga frontliners o mga nurses na maaari kanyong puntahan kung gusto nyong makatanggap na mas magandang sahod at para mas matulungan ninyo ang inyong mga kapamilya at kababayan sa Pilipinas. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Say, inyong dad ng bayan. We are independent.